Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Ang hirap maging tomboy. Pero ako yung tomboy na gusto ko ng babae. Pero minsan naiisip ko yung lalaki. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po pala si Kimberly. Opo, bisexual ako. At mahilig sa volleyball. Marami nga pong nanghihinayang sa akin dahil ang ganda-ganda ko daw. Isa na ako doon. Bakit daw ako naging tomboy? Oo nga. Wala naman po akong magawa kasi bata pa lang ako. Gusto ko na makipaglaro sa mga lalaki. Gusto ko ng baril-barilan, trak-trakan. Mga ganun. Ayoko po ng Barbie doll. At college po ako nung first time kong maka-experience ng first love. Si Ayesha. Ang aking naging karelasyon. Nakakatuwa lang po dahil si Ayesha po ang maselosa. Ayaw niya nang may ibang babaeng lumalapit sa akin. Pogi ko po, diba? Sis. Hanggang naging possessive na nga po si Ayesha. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Bilisan mo na dyan maglakad kasi kanina pagalit yung Ang sakit kasi jowa mo. Ang sakit kasi ng ng legs ko. Alam mo ba, mainit ang ulo nyo, nakasalubong na naman yung kilay. May kausap ka na naman daw. Kaya lang, ganun lang naman yun. Ganun lang yun. Eh, yung mga teammates mo kasi. Isang kiss ko lang nako. O, ayan na. Sa'yo. Dumating pa kayo Sinundo ko pa doon sa gym kasi nga may practice sila kanina, di ba? Wow, Kimberly. Enjoy na enjoy ka kausapin yung mga teammates mo Lalo na si si Nara? Babe na naman to. Huwag tayo dito mag-away sa harap ni Trixie. Nakakahi. Saan tayo mag-aaway? Mabuti na yung nakakarinig kasi naiinis na ako Ha? Alam mo na ngang nagsiselos ako. Alam mo na ngang gusto ko sa akin ka lang. Bakit ka nakikipag-usap pa sa teammates mo? At saka sweet-sweet nyo, may hampasan pa kayo ng ganito. Ganito kay Trixie. Aray! Ganyan! Ganyan yung hampasan nyo. Hindi mo naman ako hinahampas ng gano'n ang sweet-sweet nyo. Yung ganito. Ganyan Teka lang. Ganyan kayo maghampasan with love. Hampasan with love. Parang ganito. Tapos, nagyayakapan pa kayo Ganun ba kayo ng teammates mo ka-sweet? Mars, hindi
ganun yung hampas. Ang sakit-sakit naman yung hampas mo. Sa kanila yung pag-ganyan lang. Ay, sinasabi ko lang, Trixie, tingnan mo yung kaibigan mo. Ganyan, ganito siya. Ay, sinasabi ko lang, bakit mo ginagawa sa iba yung ginagawa mo sa akin, ha? Ginagawa mo din sa akin yun eh. Babe, ikaw lang ang mahal ko, pero hindi na to tama. Sa harap na ng mga tao, ha? Wala ka nang pinipiling lugar. Sinabi ko sa'yo, ayoko ng ganito. Yung sa public mag-aaway, ayoko ng ganito. Eh, saan tayo mag-aaway, ha? Pagod na ako magselos. Alam mo na nga na nasasaktan ako. Alam mo na nga yun yung kahinaan ko. Ginagawa mo pa rin. Ha? Magang-magana yung mukha ko. Kawawa naman ako. Ayoko na nga. Ayesha. Ayoko na napaka-toxic na ng ugali mo. Hindi na to healthy sa atin. Ayoko na. Kung hindi mo kaya magbago, ay pues, maghiwalay tayo. Yan naman yung alam mong gawin eh. Yan naman. Pag inaaway na kita, makikipag-break ka na. Oo, dapat lang kasi napaka-toxic mo. Nauumay na ako sa ugali mo. Sige, bibigay ko sa'yo yung kalayaang gusto mo. Trixie, tandaan mo, ayoko na. Kung ayaw mo na, huwag ka naman manampal. Sige na, pinapalaya na kita. Sige na, alis na ako, ayoko na din. Ayesha! Ayesha! Ayesha, pag-usapan natin to. Iba sa promise natin, pag may problema, mag-uusap tayo. Eh, di ba nakipag-break ka? Lagi mo na lang ako tinatakot ng ganon. Kapag inaaway kita, kapag may sinasabi ako, pag nagsiselos ako, inaaway mo ako, tapos, ikaw makikipag-break. Eh, kasi, ba't naman kasi sa harap ng mga tao? Sorry na. Hindi na, patawarin mo na ako. Hindi na ako marupok. Ayoko na rin. Pinapalaya na kita. Hindi, nasabi ko lang yun kasi yung emosyon ni, pasensya ka na. Babe, alam ko mahal mo ko. Stop it! Hindi na ako madadala sa'yo dyan, promise. Ayoko na. Diyan ka na, Kimberly. Ayesha! Ayesha, mag-usap tayo! Ayesha! Mula po noon ay hindi na talaga ako pinansin ni Ayesha. Iniiwasan niya na rin ako. At doon sa paghihiwalay na po na yun ay naramdaman ko kung gaano ko siya kamahal. Kahit toxic, hinahanap-hanap ko pa rin siya. Nainis po ako, nagalit nung una, pero nami-miss ko po siya kasi 2 years din yun eh. Kaya, dahil nagmo-move on na siya, sinubukan ko rin mag-move on. Sabi niya sa akin, pag may problema kami, mag-usap kami. Ay, okay ka lang ba? Nga. Hihilahin ko ba yung dila mo? Ba't na ganyan ka na? Bakit ganun niya kabilis ang kalimutan yun? Bakit grabe ka ba? Dito ka sumukas ha? Wala naman lumabas eh. Dual lang yun, di mo alam dual. Yak, laway, yak! Uy, ano ba? Relax ka lang. Babae lang yan. 2 taon. Ganon niya lang ako kabilis kinalimutan. Eh kasi ikaw, naghamon-hamon ka ng hiwalay, tas nung tinotoo,
Kawawa. Kasi dati pag ginagawa ko yun, nakikipagmali, hindi Yan kasi gusto iwalayan. Tapos, nung tinutuo, hindi na binalingan. Kawaw! Alala, diba? Ano ka ngayon? Ano ka ngayon, diba? Gusto mo siya, diba? Tapos nung, pauwi-uwi. Tama na yan. Uy. Sila. Bigil ka nga, Trix. Ala, totoo na talaga yung iyak. Uy, joke lang. Joke lang yun. Kuha ka tissue. Sorry na, hindi ko na sinadya. Hindi, ayoko na. Ala, totoo na joke ka. Inamon mo pala ng hiwalayan eh. Oo, tapos nung inamon niya, hindi na siya inamon. Nakawaw. Amon-amon kasi ganun talaga yan. Sasabihin mo yan sa akin, girls, let them suffer. Ngayon. Tama na, Trix. Tama na, Trix. Aldrin, alam mo ba? Crush na crush ka nung Ayesha na yun? Ala, totoo na tayo niya. Close up mo nga, Direk. Close up mo nga. Direk, ayan. Totoo na talaga. Kahit anong tawag yung gawin ko. Hindi niyo na ako pinapansin. Ganun ba kadali kalimutan yung dalawang Oo, kasi ikaw kasi. Inunahan mo ka, naiyak na rin ako. Sa mess ko na. Alam mo ba, Aldrin? Maghahamon ako. Matayan tapos nung tinutuo. Okay, bye. Miss na miss ko na. Uy, tama na yan. Talaga. Okay ka lang ba? Ala, totoo talaga na miss. Uy, okay ka lang. Napapaliw na ito. Nabuang naman eh siya, uy. Alam ko naman na masakit na. Wala namang breakup na madali eh. Tsaka sabi mo nga toxic na siya. Crush ka nga nun. Eh, di naman siya yung crush ko eh. Kung hindi si Ayesha yung crush mo, Aldrin, sino? Ako? Eh, lalong hindi. Nag-uusap pala kayo? Oo, nag-usap kami. Ikaw, iyak ka lang dyan. Sige na. Close up. Close up. Di ma, Kim, din ako. Huwag kang magalit ha, pero ikaw talaga yung crush ko eh. Ikaw talaga yung gusto ko eh. Hanggang ganyan, alam mo, nagbang-move on yung tao eh. Hindi Huwag to mo lang akong naman tripin, huwag mo akong Hindi tripin. kita pinagtitripan, gusto lang kita Alam mo, i-comfort. broken yung tao, sasabihin mo, trip mo ko, huwag ka ganun. Hindi trip yung sinabi ko. Kapag pinatulang kita, baka sinasabi ko, mas lalaki ako sa'yo. Okay lang. Tanggap ko kung anong... Ano umiyak? Eh di naman trip ang sinabi ko. Sinabi ko gusto kita. Oh, nananahimik dyan. Tama na nga yan, huwag ka na nga uminom. Huy, bitaw na. Gusto ko na umuwi. Hatid na kita. Sige. May naisip ako. Alam na this. Ganun ba yun? Oo, sabi ng friend ko. Ano kaya feeling na maging babae tonight? Uy, sure ka ba dyan? Bakit? Ano yun? Ano yun? Bakit? Alam ko na yung plano mo. Basta. Magsisilosin mo si Yesha kasi... Ganun niya ako kadali kinalimutan ha. Pues ako din, mas malala ang ganti ko. Uy! Huwag kang ganyan. Bakit? Sure ka? Wow, angel ka. Wow. Sige, ako yung devil, Go! Go, Mars! Di ba, Mars? Oh. It's time na rin para ganun kadali mag-move on. Pag paiyak mo. Wala naman ako masamang balak sa'yo. Hatid lang naman kita eh. Oo nga, si Trixie kasi nag-iisip na masama, malaswa eh. Ako na Tigang lang, kasi yan, tigang. ako na lang ihatid mo, Aldrin, kasi... Ako na lang maghatid sa'yo, Trix! Ay, bakit nandiyan ka mo? Nakatulog ako, lasing na kasi ako. Tara na. Let's go. Let's go.
Tulog ka na lang dyan. Ba't ano bang ginagawa mo? Bitawan mo ako. Bitawan mo. Wag. Hindi mo yun, ayaw mo ba? Makakatikim ka ng Gusto kita. tomboy. Gusto kita, Kim, pero ayoko sa ganitong paraan. Kasi conservative ako. Ako, ayoko ng conservative. Wild ako eh. Teka lang. Teka lang. Sabi ni Uncle. Sabi niya. Ari. Sa dami po nang nanliligaw sa akin, si Aldrin lang talaga ang lalaki na binigyan ko ng chance. Opo, gaganti ako kay Ayesha. Kaya pinatulan ko talaga si Aldrin. Kasi alam kong crush ni Ayesha at nagkataon naman sa akin nagkagusto itong si Aldrin. Kaya pinagselos ko po si Ayesha. Para mag-sorry and ayusin yung lahat sa atin kasi malinaw na sa akin dun sa time na wala tayo na ikaw talagang mahal ko. Pagkatapos ng lahat, ng sakit na dinulot mo sa akin, ginawa mo sa akin, parang wala lang, makikipagbalikan ka lang. Eto na nga, ayusin ko na yung sarili ko, promise, di na ako magiging selosa. Ayoko na, hindi na ako makikipagbalikan. Sobra yung ginawa mo. Kinalimutan mo ako agad-agad yung 2 taon. Grabe ka, Ayesha. Ang bilis mo makalimot. Hindi nga kita nakalimutan. Tinignan ko lang kung mahal talaga kita at napatunayan ko dun sa time na yun na hindi tayo nag-uusap na mahal talaga kita. Ayoko na nga. Ayoko na. Please lang, Ayesha. Ayoko na. Tama na. Sige na, please. Sige na. Huwag kang magpa-cute. Kainaan ko yan. Sige na, please. Huwag mong ganyanin. Sige na. Una. Who would have thought this is how the pieces fit? You and I. Talaga ba? Nagkabalikan pala kayo? Oo. Alam mo naman, iba yung magmamahalan talaga namin ni Ayesha. Pasensya ka na ha. Paano ako? Kaya mo yan. Makakakita ka ng tamang babae para sa'yo at hindi ako yun. Pasensya ka na. Huwag ka magalit sa akin na sana batiin mo pa rin ako pag nagkakasalubong tayo sa school. Pasensya Wala ka naman na. ako magagawa Pasensya ka na, Aldrin, pero solid, sarap mo. Basta pag hindi kayo nag-workout ulit, dito lang ako ha. Chat kita. Babalik sigaw. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!